Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Nadal. Taong 1960, Aranda, Negros Occidental. Limang taon na ang nakakaraan, magmula noong naging sakristan si Nadal. Sa tagal ng kanyang panunungkulan, maraming pari na ang pinaglingkuran niya. Lahat ito nagkaroon ng magandang ugnayan sa kanya, kaya hindi may pagkakaila na naging katiwala na siya nito sa lahat ng bagay. At dahil sa tagal ng kanyang paninilbihan, kung kaya't hindi lang siya sa simbahan nagtatrabaho. May mga misyon noon ng simbahan na pawang ang mataas na pari lamang ang nakakaalam. Kabilang sa mga trabahong ito ay ang pagpapalayas ng mga demonyo na pumupuspos noon sa mga taong nananampalataya sa kanilang relihiyon. Dagdag pa niya na, karamihan sa mga paring nakilala niya, hindi lumalakad ng mag-isa. Madalas, nagsasama ito ng tao buhat sa dami ng mga dala nito. Pero ang mga taong yon, hindi sakristan o kung ano, bagkus mga individual na malapit ng maordinahan upang maging ganap na pari. Hindi kasi roon pwedeng sumama ang sakristan sa kadahilan ng may posibilidad na mapahamak sila, lalo pat hindi pa gaano katatag ang pananampalataya nila. Pero pagsapit ng taong ito, nang magkaroon ng problema ang simbahan, dito nagdesisyon ng paring kilala niya na si Padre Hugo na isama siya patungo sa lugar ng Aranda. Ito ang unang pagkakataon na magkausap sila ng paring yon. Ngunit nang marinig niya ang hinihingi nitong pabor, hindi siya nagdalawang isip na sumunod sa utos nito. Pagsapit ng gabi bago mangyari ang kanilang lakad, nagkausap sila sa kung ano ang pakay nila sa lugar. Sa layo kasi ng Aranda pinuno, naging palaisipan talaga para sa kanya kung ano ang gagawin nila roon. Nang marinig naman ito ni Padre Hugo, dahan-dahan naman itong hinimas ang kanyang ulo kasabay ng pagwika nito ng, "Merong musmos na ginagambala doon ng demonyo. Tutulungan natin siya mula sa ilang taon niyang pagdurusa. Huwag kang mag-alala, Nadal, sapagkat ang lakad nating ito ay may basbas ng Panginoon. Makakaasa ka na gagantihan niya ang lahat ng iyong sakripisyo." Pagkarinig niya sa sinabi nito, doon niya natuluyang naunawaan ang kanilang misyon. Bagaman nakakabahala itong marinig mula sa pari, wala siyang nagawa kundi sundin ang kagustuhan nito. Sa isip-isip niya, marahil wala na itong nahanap na makakatulong kung kaya't siya na ang napili nito. Dagdag pa niya na, kaya hindi niya ito tinanggihan dahil para sa kanya isa itong malaking karangalan. Pagsapit ng araw ng pag-alis, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan. Dahan-dahan lang noon ang kanilang pag-usad, gawa ng medyo may edad na rin ang pari. Anya, marami naman noong pwedeng masakyan patungo sa Aranda, ang kaso lang hindi ito ninais ni Padre Hugo. Ang nais kasi nitong mangyari, lakarin lang nila ang daan upang magkaroon sila ng sapat na panahon para mapagnilayan ang kanilang mga kasalanan. Naniniwala ang pare na dapat malinis ang kanilang mga kaluluwa bago nila kaharapin ang demonyong pumupuspos sa bata. Mariin din itong inilahad na sa estado niya madali siya nitong malilinlang, kaya kailangan nitong maihanda ang kanyang katawan. Nang marinig naman yon ni Nadal, medyo nabahala siya kasi ang buong akala niya hindi siya magiging sangkot sa ganoong pangyayari. Dala ng kuryosidad, tinanong niya ang pare ukol sa kanyang magiging trabaho pagdating nila sa baryo. Matapos naman itong marinig ang tanong niya, tumawa lang naman ito habang malumanay na sumasagot sa kanya. "Hindi mahalaga kung ano magiging trabaho mo roon, iho. Kahit gaano kalayo sa akin, matutuntun ka at matutunto ng nilalang.
Huwag mong kakalimutan, kasama kita. Kaya lahat ng makakalaban ko roon, gagawin ng lahat upang ako ay mapabagsak. Tandaan mo, Nadan, parte ka ng kahinaan ko. Nang marinig niya ang sinabi nito, biglang tumigil ang kanyang mundo. Hindi niya halos sukat akalain na ganun pala kapanganib ang trabahong kanyang sinang-ayunan. Nakakabahala man, hindi niya na ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Gawa ng kahit ano ang kanyang gawin, wala nang paraan pa upang makaatras siya. Kinahapunan, nang marating nila ang lugar ng Aranda, agad naman silang sinalubong ng mga sakristang nakatunog sa pagdating nila. Dahil dito, minabuti nilang magpahinga na muna sa kumbento bago gawin ang kanilang ipinunta. Nagbigay na rin naman ng abiso si Padre Hugo sa paring nakatalaga sa lugar upang hindi ito magtaka sa kanilang pagdating. Matapos naman yung gawin ng pari, hinintay nila ang pagsapit ng gabi bago umusad. Kailangan kasi na walang makatunog sa kanilang plano nang sa gayoy hindi dagsain ng tao ang bahay na kanilang pupuntahan. At para magawa nila ito, kailangan nilang maghintay ng kalaliman ng gabi. Alam nila na dahil na yon ang panahon ng paghahari ng kadiliman, ngunit wala silang magagawa. Dagdag pa ni Padre Hugo, mas mainam na sa mga ganoong oras nila masilayan ang nilalang para wala na talaga itong kawala. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, tahimik na ang mga daan sa baryo. Sa tulong naman ng pari at mga sakristan, madali nilang narating ang pakay nilang bahay kahit ito ang unang pagkakataon na makarating sila ng lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, nang malaman naman ng mga kamag-anak ang kanilang pagdating, dali-dali naman sila nitong pinagbuksan. Matapos nun, nagpaalam na sa kanila ang pari na babalik na sa kumbento. Hindi kasi yun pwedeng tumulong sa kanila, lalo pat di pa ito nakakapagkumpisal. Pagkarinig naman ni Padre Hugo sa abiso nito, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Matapos ang naging pag-uusap ng dalawa, dito niya na tuluyang isinara ang pinto. Pagtahimik ng paligid, halos hindi na niya mawari ang kaba na kasalukuyan niyang nararamdaman. Kahit kasi nilinis na nito ang kanyang kaluluwa, may takot pa ring nanaig sa puso niya. Makalipas pa ang ilang minuto, dito na nila kinausap ang pamilya ng biktima. Kailangan kasi muna nilang maliwanagan bago nila kaharapin ang nilalang. At sa halos kalahating oras na pakikipag-usap doon ni Padre Hugo, dito nila nalaman ang iilan sa mga rason kung bakit ito sinapian. Ayon sa ama ng bata, matagal nang hindi ito naniniwala sa Diyos. Wala rin itong respeto, gawa ng palagi nitong pinagmumura ang Panginoon kahit walang dahilan. Ang mas masakla pa sa lahat, ito rin ang kanyang sinisi buhat sa naging sitwasyon ng kanyang buhay. Hindi umano matanggap ng kanilang anak na punong-puno ng paghihirap ang kanilang pamilya, kung kaya't nagre-rebelde ito sa tagapaglikha. Dagdag pa nito na, magmula noong naging suwail ang anak nila, pinasok na nito ang lahat ng bisyo. Naniniwala rin ang ama nito na yun ang dahilan kung bakit namatay ang bunso nitong anak. Matapos naman nila itong marinig, medyo nagtaka sila kasi kung hindi sila nagkakamali, bata ang pasyente. Dala ng kuryosidad, agad itong tinanong ni Padre Hugo para malaman ang totoo. Yung bata ho, Padre, yun yung bunso namin. Sinabay ko siya sa liham kasi nabalitaan ko na hindi tumatanggap ng pasyente ang simbahan kapag matatanda na. Naisip ko ho na sa pamamagitan niya, madidinig ninyo ang aming mga hinaing. May hinahong sagot nito. Nang marinig naman yon ni Padre Hugo, agad naman itong sumagot ng, "Mali ho ang paniniwala ninyo. Anumang edad at kasarian, basta nangangailangan ng tulong,
Asahan niyong darating kami. Pero hindi na bale. Natutuwa ko dahil maaga pa nalaman ko na ang rason ninyo. Ito rin ang dahilan naming mga pare kung bakit tinatanong muna namin ang mga kamag-anak bago kaharapin ang pasyente. Nais naming malaman ng lahat-lahat upang hindi kami masurpresa kapag kaharap na namin sila. Huwag ho kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat upang maisalba ang inyong anak. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman yung nagtanong kung nasaan ang biktima. Dahil dito, agad naman sila nitong sinamahan patungo sa silid na nakasarado. Nang marating nila ang harap nito, nagdasal ng bahagya ang pari bago nito tuluyang kinuha sa kanyang bulsa ang medalyon ng San Benito. Nilagyan din siya nito ng marka ng krus sa noo upang hindi siya basta-bastang mapasok ng nilalang. Pagkatapos naman itong makapaghanda, agad itong pumasok sa loob ng silid para harapin ang nilalang. Siya naman noon, dali-daling naghanap ng pwedeng mapagsisilipan mula sa labas upang masipat niya ang mga susunod na pangyayari. Kahit kasi punong-puno ng takot sa katawan, aminado itong si Nadal na gusto rin niyang masaksihan ang mga kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya nakita si Padre Hugo na nakatayo malapit sa higaang kinaroroonan ng biktima. Bagaman hindi niya maaninag ang nilalang, kapansin-pansin ang kakaibang amoy na namumutawi sa paligid. Maya-maya pa, dito na siya nakarinig ng pag-ungol kasabay ng mayat-mayang pagmumura ng biktima sa pari. Sa tono ng boses nito, mukhang hindi yun natatakot kay Padre Hugo kung kaya't mas lalo pa siyang kinabahan. Naging madalas din ang pagtawa ng nilalang at habang tumatagal, tila bang nagiging garugal na ang boses nito. Yun bang para na itong matanda kong pakinggan, tapos may libu-libong sapi sa katawan. Lahat ng ginagawa ni Padre Hugo sa kanyang harapan ay literal na wala itong pakialam. Animoy ang lahat ng yon ay hindi tatalab sa kanila. Dahil sa ganoong pangyayari, dito niya naunawaan na hindi basta-bastang demonyo ang kanilang kalaban. Ngunit sa kabila ng pananakot nito, naging kampante si Padre Hugo. Kung siya takot na, ang paring yon ay kaswal lang na naghahanda ng mga gamit niya. Hindi rin ito gaanong nakikipag-usap sa nilalang. Animoy wala yung pakialam sa lahat ng opinyon at paninira nito. Kalaunan, nang maihanda na ng pari ang lahat-lahat, bigla itong tumigil sa pagkilos habang mahinahong nakatitig sa katawang pinupuspos ng demonyo. Pagkuha nito ng banal na tubig na nilubugan ng kahoy na krus, agad niya itong isinaboy sa ulo nito kasabay ng pag-usal nito ng Latin. Nang lumapat naman dito ang banal na tubig, halos mamatay-matay ito sa kakasigaw na parabang binuhusan ito ng likidong apoy. Pilit na ring nagpupumiglas doon ang nilalang, indikasyon na gusto na nitong sunggaban ng paring kanyang kaharap. Dahil sa ganoong pangyayari, nabawi ni Padre Hugo ang lamang sa kanilang paghaharap. Hindi nagtagal, ang kaninang walang takot na demonyo, unti-unti nang humingi ng tawad dito. Akala ni Nadal yun ang magiging katapusan. Pero lingid sa kanyang kaalaman na ito palang pala ang panimula. Dahil bago pa man ito wasakin ni Padre Hugo, nakahanap ito ng paraan kung papaano makalabas sa katawan. At ang tanging mapupuntahan na lang nito, walang iba kundi ang katawan ng ama ng biktima. Matapos itong sumapi sa Padre de Pamilya, agad naman yung nagwala kasabay ng pagkaripas nito ng takbo papalayo. Nagmamadaling tumakas ang nilalang, gawa ng alam nito na hindi niya kakayanin ng pari. Dahil dito, agad naman siyang inabisuhan ni Padre Hugo na maging mahinahon. Hindi kasi sila maaaring basta-basta na lang magdesisyon, lalo pat hindi nila kabisado ang lugar. Dagdag pa nito na, di naman lalayo ang nilalang, bagkus hahanap lang ito ng pagkakataon at paraan
kung papaano sila magagantihan. At habang nag-iipon yun ng lakas, mananatili sila sa Aranda upang maghintay sa nalalapit nitong pagbalik. Di kasi nila maaaring iwan ng pamilya, lalo pat marami ang pwedeng mangyari rito. Una, pwede itong ubusin ng nilalang. At ikalawa, gagamitin nila ito bilang mga panibagong sisidla ng kanilang mga wisyo. Aminado ang pare na hindi niya pahihintulutan ng ganoong bagay, kung kaya't nakahanda siyang gawin ng lahat kung ito man ay labis na kinakailangan. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, abot langit ang naging pangamba niya. Kahit nga yung kapamilya ng biktima, hindi na rin magkamayaw sa pag-aalala. Maya-maya pa, upang mapanatag naman ang mga kamag-anak, dito na nagsalita si Padre Hugo. Mga kaibigan, huwag ho kayong mag-alala. Hindi namin kayo pababayaan. Sa ngayon, tagumpay ng demonyo dahil nakatakas siya sa aking mga kamay. Pero sinisiguro ko sa inyo, nalalapit na ang araw ng pagtanggap niya ng kanyang kaparusahan. Dahil sa sinabi nito, nagtiwala naman ang pamilya. Nag-aalala man para sa ama nilang nawala, pilit nilang ibinigay ang kanilang tiwala sa pari. Matapos ang naging pag-uusap, dito na sila lumabas ng bahay para ito ay sundan. Ngunit dala ng katandaan noon ni Padre Hugo, hindi rin sila nagtaglay sa paghahanap. May mga agimat itong tangan. Ngunit hindi ibig sabihin nun, malalagpasan na nito ang katandaang dulot ng kanyang katawang lupa. Pagsapit ng sumunod na araw, bumalik na naman sila sa bahay ng pasyente. Muli silang nagmasid sa paligid, ngunit wala silang nakitang kahit na anong bakas ng nilalang. Pagpasok nila sa loob, dito nila nadatna ng lalaki na kasalukuyang ginagamot ng mga albularyo. At kagaya ng inaasahan, di naman ito pinakialaman ni Padre Hugo. Imbis rin na magpakilala sa mga ito, minabuti niyang magbalat kayo bilang isa ring manggagamot. Kailangan niya yung gawin upang makibagay sa mga taong hindi parehas ng paniniwala nila. Ang importante para sa pare, iisang Panginoon ang kanilang sinasamba. Sa loob ng halos 6 na araw na pabalik-balik nila sa bahay ng biktima, nanatili pa ring walang paramdamang padre de pamilyang sinapian. Kung ano-ano na rin ang ginawa noon ng albularyo para mahanap lang ito, pero sa kasamaang palad na natili silang bigo. Bagay na naging daan upang magdesisyon na silang pumasok ng gubat. Bago nila ito gawin, nag-usap-usap muna sila ukol sa kanilang madadatnan sa lugar na kanilang papasukin. Obligado kasi silang magkaroon ng ideya ukol dito para naman hindi sila mapahamak. Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi ni Padre Hugo, agad namang sumagot ang isa sa mga ito. Marami ho diyang dumaraang mga rebelde. Pero huwag kayong mabahala dahil kilala naman nila kami. Ang iniisip lang namin ay yung mga aswang na naninirahan sa lugar na yan. Minsan na kasing nagkaroon dyan ng pugad, kaya inaasahan naming may mga natitira pa rin kahit papaano. Kung nais nyo hong mapadali ang ating lakad, iwasan natin sila. Tandaan ho ninyo, hindi natin kailangan makipaglaban sa mga aswang dahil hindi naman ng mga ito ang ating pakay. Dahil sa sinabi nito, tahimik lang namang tumango si Padre Hugo. Di na ito umimik upang mas mapadali ang kanilang pagkilos. At sa pagsapit ng araw ng kanilang pag-alis, agad nilang napasok ang gubat ng walang kahirap-hirap. Pagdating nila sa looban nito, bumungad sa kanila ang kalikasang punong-puno ng buhay. Ayon sa kanya, na kung titingnan hindi mo akalaing may naninirahan doong mga nilalang ng kaliwa. Bukod kasi sa wala kang mararamdamang kakaibang presensya, hindi mo rin mapapansin ang paglaganap ng aral ng kadiliman sa bawat simoy ng hangin. Ang kaso lang,
Habang umuusad sila sa pusod ng gubat, dito niya unti-unting napagtatanto na may parte pala nito ang patay na at pawang nabubulok. Dito umano naninirahan ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa at base sa haka-haka ng mga albularyo, yon ang kinakailangan nilang puntahan kung nais nilang mahanap ang padre de pamilyang sinapian. Pagkarinig niya sa sinabi nito, hindi siya nakapagsalita. Tulala lang siyang nakasunod sa grupo habang paulit-ulit na iniisip ang maaaring mangyari kapag narating na nila ito. Bandang 4:00 ng hapon, nang pumasok sila sa may kakahuyan, marami na siyang nakitang patay na puno. Hindi na rin sariwa ang simoy ng hangin, kaya naman panay na ang pagtatakip niya ng ilong upang maiwasan ang mga hindi kaaya-ayang amoy. Maya-maya pa, bahagya namang natigilan ng grupo nila dahil sa napansin nilang patag na may mamasa-masang lupa. Ayon sa albularyo, hindi maganda ang kinalalagyan nila dahil ang lugar na yon ay nababalot ng itim na mahika. Kaya nila nasabi ang tungkol dito dahil sa mga itim na lasong sumasabay sa hangin at umiikot sa lugar. Dagdag pa ng mga ito na mas mainam na humanap na lang ng panibagong daan kaysa magpumilit pa sila. Subalit nang marinig ito ni Padre Hugo, inabisuhan nito ang mga albularyo na hindi yun kailangan sapagkat mas mapanganib kung maghahanap sila ng panibagong daan. Pwede kasing naghahanda na roon ng mga nilalang na siya namang magiging agarang libingan ng kanilang pangkat. Nang marinig naman ito ng mga albularyo, agad naman yung nagtanong kay Padre Hugo ukol sa naiisip niyang plano. Ngunit sa halip na sumagot, ipinakita na lamang niya ito sa pamamagitan ng pagkilos. Ika nga ng pare, mas kapani-paniwala ang ginagawa kesa sa sinasabi lang. Pagdukot naman ito sa kanyang bulsa, nakakuha ito ng 2 tangkay ng patay na kahoy. Inilibing niya yon sa entrada ng mamasamasang lupa bago usalan ng engkantasyon. Purong Latin ang ginamit noon ni Padre Hugo, kaya yung mga albularyong nakarinig hindi maiwasang mamangha sa kanyang ginawa. Pagkatapos niyang mag-alay ng dasal, siya na mismo ang nanguna na pumasok. Kaya naman ang masipat yon ng mga albularyo, agad yung sumunod hanggang sa matawid na nila ang kabila nitong ibayo. Maya-maya pa, paglagpas naman nila rito, doon nila nasilayan ang mga kakaibang nilalang na umahon mula sa lupa. Yung ilan dito, kawangis ng mga taong matagal na panahonang pumanaw. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila at meron pang iilan na naglakas loob na sumugod. Subalit bago pa man sila makalabas sa lugar na yon, napansin ng mga ito ang hindi nakikitang harang na kasalukuyan sa kanilang kumukulong. Matapos naman itong maipasilay ni Padre Hugo, napangiti lang naman ito habang dahan-dahang humaharap sa nilalang. Pagtitig niya rito ng malapitan, nakita niya na meron ito roong itinapong bagay na kakulay ng tanso. Paglapat nito sa lupa, dali-dali itong umusok hanggang sa pansamantala nitong binalot ang buong paligid. Pag-ihip ng malakas na hangin, agad din naman itong nawala kasabay ng pagsilay nila sa mga labi ng mga nilalang na halos lamunin na ng apoy ang buo nitong katawan. Ilang segundo pa ang lumipas, rumupok ang mga labi nito hanggang sa maglaho ito na parabang hindi man lang ito umiral sa mundo. Nang may pamalas na ni Padre Hugo ang ganoong abilidad, tahimik lang naman yung umusad. Bawat tanong na naririnig nito, pinili niyang huwag pagtuunan ng atensyon. Sa mga sandali kasing yun, alam ng matanda na marami ang nakikinig sa kanila, kaya naman hindi makakabuti para sa kanya na magbahagi ng iilan sa kanyang mga abilidad. Nang mapagtanto naman ng albularyo ang ibig nitong sabihin, pinili ng mga itong manahimik. Pagtungtong ng 6:00, sa kabila ng dami ng nagpaparamdam ng mga nilalang,
mahinahon silang humanap ng lugar na pwede nilang pagkainan. Ayon kay Padre Hugo, wala silang dapat na ikabahala dahil ang lahat ng sulo na kanilang sinisindihan ay merong pangontra laban sa lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Mariin din itong inilahad na kahit matulog sila roon ng buong magdamag, wala sa kanilang manggagambala. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, takang-taka namang nagtanong ang isa sa mga albularyo kung saan niya nalaman ang ganoong kakayahan. Ngunit nang marinig ito ni Padre Hugo, napangiti lang naman ito habang sumasagot dito ng, Mahabang istorya. Hayaan mo, pagka-uwi natin magpapakilala ko sa inyo. Sa ngayon, manalig na lang muna kayo sa kakayahan ko. Matapos ang naging pag-uusap, dito na sila mabilis na naghapunan. Medyo nagiging maligalig na kasi ang mga nilalang, kaya kinakailangan na nilang kumilos. 10 minuto bago sumapit ang 7:00, muli silang umusad dahil sa meron silang nakitang grupo ng mga aswang na lumilipad. Alam nilang tutungo yun sa kabayanan, kaya naisip nila na yun na ang tamang pagkakataon upang umusad ang grupo nila. Dahil dito dali-dali namang naglakad ang grupo hanggang sa dito na nila nasilayan ang pugad ng mga aswang. Ayon kay Nadal, malayong-malayo ito sa kanyang inaasahan. Imbis kasi na bahay ang madatnan niya, purong malalaking pugad ang kanyang nakita. Napakabaho rin sa paligid nito dahil sa mga nadatnan nilang labi ng taong kasalukuyan doong naaagnas. Pagsilay naman nila sa lahat ng yon, dito na nagdesisyon si Padre Hugo na sunugin ang lahat ng kanilang mga makikita. Ngunit nang marinig ito ng mga albularyo, agad itong tumutol. Gawa ng sa oras na yon ay sinunod nila, paniguradong magiging kalaban sila ng lahat ng nilalang. Hindi ito po pwedeng mangyari dahil sa mga kadugo at kamag-anak nilang umaasa sa kanila. Subalit sa kabila ng ganoong rason, pinili pa rin ng pare na ipagawa ang kanyang nais. Anya, mas mainam na tapusin na nila doon ang lahat kesa hayaan pa nila ito na lumala pa. Mariin din itong inilahad na kasalukuyang nagpapalakas ang mga aswang sa lugar, kaya kung hindi nila aalisin ang pugad, paniguradong mas marami pang mabibiktima. Dagdag pa nito, nasa malapit na ang hinahanap nila, kaya hindi magiging hadlang ang pagsunog nila sa pugad ng mga aswang. Punong-puno man ng pagdududa ang mga albularyo, pinili ng mga itong magtiwala sa kanya. Bukod kasi sa marami nang napatunayan si Padre Hugo, makailang beses na rin sila nitong nailigtas sa tiyak na panganib. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nila isa-isang sinindihan ng mga pugad hanggang sa nilamon na ito ng malaking apoy. Pag-atras naman nila papalayo, dito na nagsimulang umusad ang pari patungo sa parte ng bundok kung saan merong maliit na kuweba sa paanan. Pagdating nila sa lugar na yon, dito nila nakita ang lalaking pinupuspos ng demonyo. Napakalayo na nito sa dati nitong wangis at sa estado nito mukhang hindi na yon makakaligtas pa. Walang sabi-sabi, agad namang umihip ng tigalpo sa hangin ng matanda kasabay ng mabilis nitong paglapit sa nilalang. Nang masipat naman yon ng demonyo, nakapagtatakang hindi yon agarang nakakilos. Katunayan, hinintay pa nitong makalapit ang matanda hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Dahil sa pangyayari, di naman nagdalawang isip ang nilalang na ipamalas ang kabuuan niyang abilidad. Buong puwersa nitong sinugod si Padre Hugo, subalit ang lahat ng atake nito hindi man lang umubra. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, kahit hindi yon tinatamaan ng mga atake ng pare, bigla na lamang itong nanghihina. Hindi nagtagal, dahil sa kakaibang lakas na ipinamalas nito, tuluyan na rin itong nadakip ang nilalang. At sa harap ng hindi maiwasang pagkatalo, sinubukan itong magpumiglas sa pinakahuling pagkakataon
kung kaya't wala na noong nagawa si Padre Hugo kundi ang undayan nito ng saksak gamit ang hawak nitong punyal. Pagbao ng talim nito sa nilalang, agad naman yung nilamon ng nagngangalit na apoy. At sa loob lamang ng ilang segundo, natunaw ang dinadala nitong katawang lupa. Nakakalungkot man yun para sa kanila. Alam ng mga ito na wala na silang magagawa. Marahil yon ang pinakamagandang ginawa ng pari sa kadahilan ng nahulaan nito na wala ng kaligtasan pang naghihintay sa taong sinapian ng demonyo. Pagkatapos nila itong mapaslang, dito na saktong dumating ang mga aswang. Agaran sila nitong pinalibutan at gamit ang kanilang mga engkantasyon, gumawa ito ng isang malakas na harang upang mapigilan ang kanilang pagtakas. Maya-maya pa, dito na rin nagpakita ang gabunan ng angkan para magtanong at mag-usisa sa kanilang pangkat. Ngunit imbis na sagutin ito ni Padre Hugo, tahimik lang nitong inilabas ang hawak nitong medalyon ng San Benito, kasabay ng pagtanong nito rito ng, "Gusto mo bang sumunod sa nauna sa'yo? Pwede kong gawin yan, kung yan ang nais mo." Nang marinig naman ito ng nilalang, bigla itong napatahimik. Halata sa mukha nito na nasindak yon sa sinabi ng matanda, subalit hindi ito basta-bastang sumuko. Dala ng galit at pagkainsulto, buong puwersa nitong sinugod si Padre Hugo nang hindi man lang nag-iisip. At kagaya ng sinapit ng demonyo, humantong din ang kanilang labanan sa kamatayan nito. Nang masipat naman ng mga aswang kung gaano kapanganib ang tanga nitong aral, hindi na ito nagdalawang isip na sumuko. Pag-utos sa kanila ng pari na bumalik sa kanilang mga anyo, walang pagdadalawang isip naman nila itong isinakatuparan. Matapos nun, alinsunod sa kanilang mga napagkasunduan, agad niyang inutusan ng mga albularyo na tapusin ang mga ito. Halos hindi na nakapalag ang mga nilalang dahil sa alam nila kung ano ang mangyayari sa kanila sa oras na magmatigas pa sila. Nang tuluyan ng malipol ang mga ito, tsaka pa lamang sila umalis ng lugar. Bago nila yon tuluyang lisanin, nagbaon ng krus doon ng pari, indikasyon na napasok at nalinis na nila ang gubat. Nasisiguro nito na hindi na yon dadayuhin, kaya naman sa mga sandaling yon, alam niyang naligtas na nila ang lugar ng tinongan. Lumipas ang gabi, muli nilang tinahak ang malawak na palayan. Hindi na ito naging mahirap sa kanila dahil bistado na ng mga albularyo ang bawat daang tatahakin pabalik sa lugar ng Aranda. Matapos ng misyong yun pinuno, umalis na sa kanilang lugar si Padre Hugo. Ito na rin ang naging hudyat para kay Nadal upang gawin ang nais niyang mangyari sa kanyang buhay. Pero alam niyo ba, na kahit ilang taon at dekada pa ang lumipas, ni minsan hindi pa rin nakalimutan ni Nadal kung gaano kalakas ang tinatangang medalyon ng San Benito ni Padre Hugo.